Tunes? Nalala na ako ng mga nanglat. Yeah. Indoor, sir ba? Grabe si Mother. So, nasa bilangan ng birthday. Rita Beck naman ni Akol, Tunes. Namin, no, tinugang, nadadugang, rin siya, may problema. Damo ka to? Grabe mo, no? Namin pala yung walang plano. Beck, namin pala yung walang plano, no? Bago grabe, hindi pa anitabit ba? Ano nilang ulang, o malang? Wala ko ka, ano, sa Facebook. Naligi rice pa? Naku, yun namin, ang pagkakaama. Sir?